so much na naabot ng ito ang product. Ato ano yung unboxing ro, no? Isa-isa ano. Guwapa kayo ang alang packaging. Napay sa kagamay. Tani-tanawon ron. Hi! Hello mga bay! Kumusta mong tanan diha? Kumusta kayong lahat? At ngayon po ay meron tayong unboxing. At bago ang lahat, gusto ko pong magpasalamat kay Elizabeth Veloso sa kaniyang, kasi siya ang naging tulay kung bakit nagkaroon tayo ng box dito na grabe, napakaganda, no? Box pa lang, sobrang ganda na niya, oh. At tingnan natin kung anong laman. Thank you so much to Elizabeth Veloso and of course kay Ma'am Miani. Thank you so much, Ma'am Miani. At andito na po, na-receive na po namin ang inyong ipinadala at titingnan natin ngayon. And thank you so much po, Tatak Mandawi. Thank you so much sa inyong pinadala sa amin. Kay Mama's Little Secret Creative Burgers. Ayan, kay Mama's Little Secret. Tingnan natin, titikman natin kung anong, kung gaano kasarap ang burger ni Mama's Little Secret, no? Thank you so much. Sa panahon ngayon, pandemya po, no? Kaya po, nagkakaroon tayo ng kaisipan o diskarte kung paano kumita kahit na sa panahon ngayon na napakahirap talaga para sa karamihan, marami nawawala ng trabaho. Kaya naman alam kong tayong mga Pilipino ay talagang madiskarte at humahanap ng paraan para makasurvive sa lahat ng pangangailangan sa araw-araw. Kaya naman sa mga sumusuporta po sa ating online business, ating mga pagkain, kung ano man ang negosyo ng ating mga kababayan, maraming salamat. Napakalaking tulong po ang inyong pagsuporta at pagbili sa amin, ang aming mga online businesses na talaga namang patok na patok ngayong panahon ng pandemya. So ito, buksan na natin mga bay. Kuha ka ng kutsilyo, kuya. Ito muna, unahin daw natin yung malaki. Okay, tingnan natin kung anong laman. Excited na ba kayo? Sandali, napakaganda ng pagtali. Parang ayaw pabuksan. Okay. Yan. Napakaganda ng box, no? Pwede mo pang gawing ano ito. Tatak Mandawi. Ano po? Thank you so much. Tatak Mandawi. Thank you. At may sticker ba? Yan, may sticker. Mukhang ang dami. Ang daming laman. Napakaganda ng kanilang pagbalot, no? At ayan, meron po tayong mga babasahin dito. At basahin natin ito mamaya. May mga products sila na nakalagay dito. May mga brochure sila. Tingnan natin. At pwede nyo pong bisitahin ang kanilang Facebook page, Tatak Mandawi. Ayan, Chef's Table. Thank you so much. Chocolate ba to? Ano? Gunting kuya, please. Kaya nakakuan man. Kaya cutter. Motor deh. Uy, time sa. Kaya unboxing pa ta. Dara oh. Okay. Ano kaya to? Chips table? Anong meron kuya? Wala. Ha? Walang nakasulat. Ayan, anim na piraso. Tingnan natin. Kailangan nating makita. Book. Ay. Kuya's favorite. Cookies. Cookies. Ang sarap. Ang sarap niya ba? Try kuya. At napakaganda pa ng kanilang box, oh. Ano pang meron? Diyos ko, ang dami. Ang ganda. Thank you so much. Sweet Memories of Cebu. Sweet Memories of Cebu. Thank you.
Ang ganda naman ng bag, ang cute. Pwede natin maligyan ng mga makeup kit. Ang ganda, oh. Okay, squid flakes. Ito yung mga laman. Mukhang masarap din to. Titikman ba natin lahat? Ano natin? Ito yung laman. Thank you, thank you. And Cebu, Philippines, dried mango tamarind balls. Dried mango tamarind balls. Ako mukhang masasarap, no? Tikman natin. Ito, dried mangoes din. Kung ang dami nilang regalo sa atin. Dried mangoes din. Green na mango. Thank you so much. At syempre, ito yung sa Cebu, no? Sa Cebu, dried mangoes chips. At ako, ang dami. Iba-ibang klase ng, iba-ibang flavor ng dried mango. Iba-ibang flavor. At ito naman ay preserved fruits. Papaya naman siya. Papaya. Okay. At ito ay squid bites. Tingnan natin to. Ano kaya to? Parang chichirya siya kasi bites, diba? So, ito naman ay utak. Naku, ang sarap nito. Baker's Meal, mga pagkain pala to. Thank you so much. Tatak Mandawi. Yan, at ako, napakaganda ng bag. Pretty kagwapa sa bag. Pwede mabutang ng mga lipstick, mga makeup. Unya, unsa pa ni naa diri? Wow, kadaghan akong snack. Thank you kaayo. And, oh my God. Na sila yung Mango Pure Sweetened. Kani, inumin siya mga bay. Pure Mango. Hala, thank you kaayo, no? Ita-try natin to lahat mga bay, no? Sa ating idudugtong natin mamaya. At meron din silang napakalaking Super Crunch. At itong corn snack para sa tagay. Meron din Super Delights Butterscotch. Thank you so much. And, oh, may dalawang yip-yap na corn stick snacks ang flavor. Naku, ang dami. Maraming salamat. Delicious Masaril. Ano ba, are? Didangs. Thank you, Didangs. Ayan. Ang kanilang Masaril. Never pa ako nakatikim nito. Titikman natin. Never pa ako kung ano yung Masaril na yan. Tikman natin, no? At meron silang brownie scotch. Mukhang masarap din. At itong pulburon. Ayan. Thank you. Napakaganda po ng inyong pagbalot. No? Napakaganda ng inyong presentation. Thank you so much. At ako, kuya, kailangan mo ng tikman, are. Ang burger ni Mama's Best. Kuha kutsilyo ya kay magkwanta. Hati tayo. Woo! Kuya's favorite! Burger! Tingnan natin ang palaman. Uy, napaka ang sarap. Okay, Mama's Special. Thank you. Ani? Tatak Mandawi, Mama's Little Secret. Madami. Ang palit ya. Uy, kadako sa kutsilyo. Sa kapurode. You like? Kuha lang kuya na. Sumuday? Ha? Yung pasinda ya kay kasananan ka kuan burger. Sama namay. Hindi kailan kita nga nagsuso. Asam na kita yung naroon. Mahal orang musdara na. Lakaw na buhok. Mo pa mga ka? Be, Oo. Di na lang. Di na lang mag-jeep ako. mali.
Ana lang, kaya naman mo yung pagkaon. Ang number na eh. Isend niya sa kuha. Aludi sa kuya be. Sindro na ko niyo. Yeah. Only 50 dali. Buk ay sige saba mo kay nag-unboxing ta uy. Kabaw. Ano? Baka na po be. Hmm? Ilaw tanang usab na mandawi. Tatak man daw. Tatak mandawi. Ano mo ba na ni? Ay, pandraw na di. Lami kayo ang burger. Di ko hinang Saan ang ima? burger pero manghimo ay sad ko burger pero lami siya. Hmm. Mm. Thank you so much, Tatak Mandawi. Ang dami niyong binigay. At tikman natin tong masaril kung anong lasa. Wala ko tilaw. Ang sawan. O, tilawag. Ano ang burger be? Buting ma. Burger. Ano na? Oh, tilaw eh. Kulit. Kana, lami kayo na. Kuan sa dili oh. Kulit ni ma. Mozzarella. Ano, lamig ka na eh. Kanang murag cookies ka na eh. Saan ni? Kulit ma. Lami siya. Nulog ka tong, kuan. No, lami. Lami, thank you. Lami kayo, lami ang Didang's Mozzarella. Nawa na na yung mga ulo ma. Ma. Ayan, maglalagay na lang po tayo ng contact number at Tatak Mandawi, hashtag Tatak Mandawi sa ating description box para malaman nyo po kung sa ano order nito ang sarap. At ito may pulburon. Mga pulburon, be? Wow. Napakaganda ng packaging. Maliliit lang. Wow. I love pulburon. Yan eh. Pulburon niya. Lamig ka iya. Pulburon. Cookies and cream. Wow. Thank you so much. Lami. Suway ako. Suway ako. Lamig, baby. Lamig kayo. Lahat po masarap. Thank you talaga. Tatak Mandawi. Thank you so much. Thank you. God bless. Laban na tayo mga online business. Online businesses. Oh, unsa ba? Online sellers. Thank you. Hala, singot kay ko sa